Hindi po kami ang nangangako, ang ating mahal na Panginoon, na ating pong pinagkatatapatan. Praise the Lord. At sa mga sandaling ito, tayo po lahat ay tumayo. Tayo po dagliang tumayo upang magbigay galang salita ng Diyos. Dali po natin pinagpalang mangaral. Narito po ating beloved elder, Brother Saldi D. Guzman. Palakpakan natin na malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. God bless po, beloved ordained preacher. Beloved ko, Kuya Bobiner. Dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala namin Ama, banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang po ipapasalamat, mahal na Panginoon, sa dakilang araw na ito, na kami sinamahan mo, mahal na Panginoon, sa papuring awit alay po namin sa iyo mula joyful at solemn song sa buhay na patutuin yung mga anak. Sa katapatan yung mga anak, mahal na Panginoon, na narito, mahal na Panginoon. Salamat po sa buhay na patutuin na hinahag yung mga anak, ang gilalas mong gawa, mahal na Panginoon, dakilang kabay at pag-ibig sa amin, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, pagkilos mo na mainam sa aming kalagitnaan, sa mga papuring alay po namin mula sa aming minamahal na mga awit, mahal na Panginoon. Sa katapatan ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, sa pagbibigay ng kaputandog, mahal na Panginoon. Salamat po, narito po kami, mahal na Panginoon, sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na dalhin po ng iyong abang lingkod, mahal na Panginoon. Ikaw po magbigay karunong kataga sa akin, labi na sasambitin, mahal na Panginoon. Karunungan kalamay, wala pa ako, karunungan spiritual ay sumaamin, mahal na Panginoon. Nais mo yung parating sa bawat isa sa amin. Aming sahay mo ay para sa aming lahat, mahal na Panginoon. At yung salita, mahal na Panginoon, hindi nagtatangi ng tao ay para sa lahat sa kaliligtas, mahal na Panginoon. Kaya samahan mo kami, mahal na Panginoon, patawarin sa aming mga pagkukulang, pagkakasali, isip, damdamin, paningawaan, hindi mo kinalugdan. Linisin mo kami ng banal mong dugo na tumigit sa krus ng Kalbaryo upang kami maging karapat-dapat sa iyong kabanalan, mahal na Panginoon. Sa pangkalatang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Praise the Lord. Bago po tayo mag-umpisa po sa salita na mahal na Panginoon, malaya po akong bumabati una sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagsamba pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Dubli paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida na ikinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganon din po sa kanilang mga anak, mga manugang apo, magandang hapon po. Ating mga beloved pastoral workers, magandang hapon po sa na kanilang mga mahal sa buhay. Mga minamahal, sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po mga kapatid ko sa pananampalataya, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa ating mga bisita kung mayroon po. Ating mga webcast viewers po, mga minamahal through Facebook live streaming sa YouTube channel. Magandang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord po, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, ang ating pag-aaralan, mga minamahal. Without me, you can do nothing. Kung wala ang mahal na Panginoon sa atin, wala po tayong magagawa, mga minamahal. Gaano po kahalaga ang banal na Espiritu Santo, mga minamahal, na kailangan po manahan ito sa atin hanggang sa ating pagkatubos, mga minamahal. Alam natin, mga minamahal, ang banal na Espiritu Santo ng ating pinakamamahal ay mayroong siyam na bunga nito, mga minamahal. Kaya kung tayo po, mga minamahal, ay nasa buhay espiritu, mga minamahal, sapagkat sinabi po ng banal na kasulatan para po sa lahat, mga minamahal, lalong-lalo na po sa mga viewers po natin sa mga baguhan. Ang sinabi po, mga minamahal, ng Roma 9:8, kung sino man tayo walang espiritu ni Kristo, siya ay hindi sa Kanya. Kaya kailangan po natin, mga minamahal, ang espiritu ng Diyos, ang espiritu ng mahal na Panginoon Kristo. Kapagkat kung nasa atin po ang banal na Espiritu Santo ng ating pinakamamahal na Panginoon, siya po ang magpapamalakad sa ating buhay, mga minamahal. Siya po ang mag-uudyok sa atin, mga minamahal. Ngayon, kung tayo po ay nakukulang, mga minamahal, tayo pa hindi pinapasakdal, mga minamahal. Kailangan po natin maging sakdal upang tayo magmana ng kaligtas at buhay na walang hanggan.
Alalahanin natin mga minamahal, mga nagdaang mga apostol, mga minamahal. Sila din po ay mahina, mga minamahal. Sila din po ay nasasaktan, mga minamahal. Sila din po hindi nagiging matuwid sa harapan ng mahal na Panginoon. Ngunit may pinangako ang mahal na Panginoon sa huling araw sa Joel, mga minasinabi, kailangan ng tao ang banal na Espiritu Santo ng tao, mga minamahal. Sapagkat ang tao nga po ay mahina, wala pong magagawa, mga minamahal. Kaya nagkatawan tao po siya para ibigay niya ang kanyang banal na Espiritu upang tanggapin natin ang kapangyarihan, upang malabanan po natin ang gawa ng ating laman, mga minamahal. Nung hindi pa bumaba, mga minamahal, ang banal na Espiritu Santo sa mga apostol, mga minamahal, kasama nila ang mahal na Panginoon, nakakagawa po sila ng kanilang mga kahinaan, nakapagsisinungaling, mga minamahal, mga gawa na hindi nakalulugod sa mahal na Panginoon, sapagkat wala pa po sa kanila yung banal na Espiritu Santo na ipinangako ng mahal na Panginoon. Napagkayao niya, mga minamahal, ay hihintayin ng mga apostol, mga minamahal, ang banal na Espiritu, mga minamahal, sa kanilang pagtitipon, mga minamahal, upang sila po ay maging ganap, mga minamahal. Alam natin noong wala pa sa kanilang banal na Espiritu, ngunit kasama nila ang mahal na Panginoon, katulad po ni Pedro na kapag sisinungaling siya, mga minamahal. Katulad po ng ibang mga apostol, hindi po sila naniniwala na siya ang Ama, mga minamahal. Kaya ang sinasabi ay, pakita mo sa amin ang Ama, sukat na sa amin. Yaon, hindi pa nila napag-uunawa sapagkat wala pa nga po sa kanila ang banal na Espiritu Santo, sapagkat sa katawang tao po ang ating pinakamamahal na Panginoon, kasama nila, mga minamahal. Ngunit nung dumating sa kanila, mga minamahal, nung umakyat na po ang mahal na Panginoon at yung pinangako niya, mga minamahal, na sila po, mga minamahal, sila po ay ibubuhos po ang banal na Espiritu ng mahal na Panginoon, na ito po yung hinintay nila, mga minamahal, na nag-anyo mga dila at pumasok yung banal na Espiritu Santo sa kanila, mga minamahal. Nung pumasok po ang banal na Espiritu sa kanila, ay pinangako, mahal na Panginoon, pagdating sa inyo ng Espiritu Santo, itatanggapin nyo ang kapangyarihan. At doon po, nung natanggap po nila, ang kapangyarihan, mga minamahal, maging halimbawa po tayo, mga minamahal. Katulad po ni Esteban, mga minamahal, nung siya pinagbabato, mga minamahal, na mga hindi mananampalataya sa utos ni Saul, na hindi pa siya nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, hanggang kamatayan, mga minamahal. Ano ang namutawi sa kanyang labi nung mayroon na po siyang banal na Espiritu Santo? Ang sabi niya, nung ipipikit niya na ang kanyang mata, mamamatay na siya, huwag mong iparatang sa kanila ang kanilang kasalanan. Magagawa ba natin ito, mga minamahal? Sapagkat tayo, nung tayo po ay tumanggap sa mahal na Panginoon, na bautisman tayo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, bumaba sa atin ng Espiritu Santo, mga minamahal. At dapat po makikita sa atin, mga minamahal, ang bunga ng Espiritu Santo, mga minamahal. Katulad ng Esteban, mga minamahal, pinagbabato siya, sinabi niya, wag mong iparatang, mahal na Panginoon, ang kasalanan ito sa mga bumato sa Kanya. Magagawa ba natin, mga minamahal? Nung nakatawan tao ang ating pinakamamahal na Panginoon, ginawa sa Kanya lahat, mga minamahal. Ang kahirapan, ang pagpipigati, lahat naranasan ng mahal na Panginoon. Grabing kahirapan, mga minamahal, ang ginawa sa Kanya, mga minamahal, upang tayo ay mga ligtas, mga minamahal, sapagkat kung walang pagdanak ng dugo, walang kapatawaran ang kasalanan. Tinanggap niya lahat ito, mga minamahal. Alam niyo po ang paghihirap ng ating pinakamamahal na Panginoon. O hanggang sa kamatayan, mga minamahal. Ngunit anong sabi niya, mga minamahal? Patawarin mo sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Tingnan po natin, mga minamahal, kung natanggap na po natin huli yung siyam na bunga ng Espiritu Santo, mga minamahal. Kung natanggap mo na ang banal na Espiritu Santo, mga minamahal, dapat nagmamanifest po sa atin, mga minamahal. Ang banal, ang siyam na bunga ng Espiritu Santo, mga minamahal. Kung meron kang banal na Espiritu Santo ng ating pinakamamahal na Panginoon, hindi naman ikaw ang mag-uudyok noon upang dumalo ka ng Miyerkules, Biyernes, Linggo. Sapagkat nasa iyo nga po ang banal na Espiritu Santo ng mahal na Panginoon, yun po yung mag-uudyok sa iyo ng minamahal na dumalo ka ng 3 bisis, mga minamahal.
Gumawa ka ng mabuti sa iyong kapwa, ang banal na Espiritu na nakatatak sa atin hanggang sa pagkatapos. Ang gumagawa nito hindi sa sarili natin. Bakit tayo nagtatapat, mga minamahal? Hindi sa ganang atin kung bakit tayo nagtatapat, mga minamahal. Yung banal na Espiritu na sa atin ang nag-uudyok, mga minamahal. Hindi sa ganang atin, mga minamahal. Lahat na nasa atin, mga minamahal, sa mga totoong may banal na Espiritu Santo, mga minamahal. Ang lahat ng kalooban ng mahal na kanyang ginaganap. Pag-ibig ang siyang kaganapan at kasakdalan ng lahat. The ban of fulfillment. Wala na tayo sa batas, mga minamahal, ng kamatayan o ng kasalanan, mga minamahal. Ngunit kung tayo nasasaktan lamang sa salita, mga minamahal, nabubuhay pa tayo sa laman, mga minamahal. Napagwikaan tayo, mga minamahal, binigay ng mahal na Panginoon upang subukin na ikaw ngay tunay na anak ng mahal na Panginoon na nagbubunga sa iyo ang siyam na banal na Espiritu Santo. Ang siyam na bunga ng Espiritu Santo, mga minamahal, yun po yung magdadala sa atin sa langit, mga minamahal, walang kulubot kapintasan. Ito po'y galing sa mahal na Panginoon na dapat matanggap po natin. Hindi ka nagtatapat, mga minamahal. Medyo questionably po, mga minamahal, yung banal na Espiritu Santo kung nasa sayo o wala, mga minamahal. Nakikiayon ka sa sanlibutan, mga minamahal, imposible po nananahan sa iyo ang banal na Espiritu Santo. Sapagkat sinabi ng banal na kasulatan, ang pakikiayon sa sanlibutan, mga minamahal, ay pakikipag-away sa Diyos. Kaya hindi po natin sabihin kung magawa tayo ng mga bagay na hindi kalugod-lugod sa mahal na Panginoon. Sasabihin natin na sa atin ang ating pinakamahal na Panginoon. Ready for rapture tayo, mga minamahal. Alanganin po tayo, mga minamahal. Nasa loob tayo ng gawain, nag-i-email ka, mga minamahal. Wala sa iyo ang banal na Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat ang mag-uudyok sa iyo, mga minamahal, sa buhay espiritual, ang pagkatakot mo sa Diyos, ang banal na Espiritu nasa iyo, mga minamahal. Yan po yung totoo, mga minamahal. Tinatanggap mo kahit masakit na salita sapagkat mayroon kang ang banal na Espiritu Santo. Katulad ng mga apostol, sila po'y binago ng mahal na Panginoon kung paano sila tumatakas, mga minamahal, sa kasalanan. Paano sila nagpapatawad sa kanilang kababayan, sa kanilang mga umaapi sa kanila hanggang sa muli, halos mamatay sila, mga minamahal. Namutawi, nakita, mga minamahal, ang siyam na bunga ng Espiritu Santo sa kanila, yung mga siyam, yung 12 ng apostol ng bumaba na po, mga minamahal. Ang banal na Espiritu sa kanila, mga minamahal. Kung nasasaktan ka, kapatid, kaya mo ba magpasalamat sa mahal na Panginoon na inatang sa iyo, mga minamahal? Yung pasanin na yan, mga minamahal, na mabigat na salita o ano pa man, mga minamahal. Kung nasasaktan ka pa, mga minamahal, nakakalungkot na bagay, ang gagawin mo, mga minamahal, lumod ka sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Aaliwin ka, may mga aaliw, mga minamahal, na sinugo ng mahal na Panginoon sa atin. Kung tayo nalulungkot, tayo inaapi, nakakaramdam tayo ng sakit na salita, kapitbahay mo sino man tao, may banal na Espiritu Santo, isinugo ng mahal na Panginoon na mga aaliw sa atin, mga minamahal. Ang ating Diyos ang magpapasakdal sa ating pananampalataya ay hindi yung nakikita mo sa iyong kapwa, mga minamahal. Yan po'y mga pagsubok, mga minamahal, na ibinigay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dinadali sa tayo ng katulad ng ginto, mga minamahal. Ano man masakit na salita, magpasalamat ka, aliwin ka ng banal na Espiritu Santo. Ano man nangyayari sa buhay mo, pasalamatan mo, kapatid, sapagkat mayroon kang bunga ng Espiritu Santo na nagpapasalamat sa lahat ng bagay. Huwag masasaktan yung puso sapagkat ibinigay ng Diyos ang lahat na ito upang subukin ka sa huling araw na ito. Ang banal na Espiritu ang tagumpay sa atin, mga minamahal. Kaya sabi po ng banal na kasulatan, huwag natin pipigatiin ang banal na Espiritu Santo hanggang sa katubusan natin, mga minamahal. 3 beses kang dumadalo, may takot ka, mayroon kang banal na Espiritu Santo nag-uudyok sa iyo, hindi sa ganang iyo yan, mga minamahal. Ngunit kung wala ka dito, mga minamahal, medyo questionable po, mga minamahal. Sapagkat pinakukundangan mo ang mga bagay sa sanlibutan, mga minamahal. Iniibig mo yung mga bagay sa sanlibutan, mga minamahal. Wala akong may kakatwiran para pulutin, mga minamahal, sa banal na kasulatan na unahin mo yung mga bagay na sanlibutan, mga minamahal.
kundi magkaroon ka ng takot, sundin mo ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam po natin, napakahalaga ng banal na Espiritu Santo, mga minamahal. Si Haring David, mga minamahal, yung mga propeta noon, sila lang nilalaki pa ng banal na Espiritu Santo na mahal na Panginoon, nagkakasala pa rin sila, mga minamahal. Alam natin si Haring David, mga minamahal, ay nagkasala po siya, mga minamahal, ng pagpatay at pangangalo niya, mga minamahal. Ano pong ginawa ng ating mahal na kapatid na ito, mga minamahal? Hindi po siya nagtampo. Pinagwikaan siya ni Samuel, propeta Samuel, mga minamahal. Masasakit na salita mo, tinanggap niya ito, mga minamahal. Napakabigat na kasalanan. Kaya ang banal na Espiritu ay lumayo po sa kanya, mga minamahal. At ang kanyang ginawa, nagsumamo siya. Ang kanyang pagkain, sabi ng banal na kasulatan, araw-gabi ang kanyang luha, mga minamahal. Nanghihina na ang kanyang tuhod sa pag-aayuno, mga minamahal. Mahabang panahon ang kapigatian niya, mga minamahal. Dahil po sa kasalanan na gawa ni Haring David, mga minamahal, pakibasa ko na lang po. Awit 51, 11-12. Huwag mo akong palisin sa iyong harapan at huwag mong bawiin ang Santong Espiritu sa akin. Cast me not away from thy presence and take not thy Holy Spirit from me. Ibalik mo sa akin dito sa 12, ibalik mo sa akin ang kagalakan ng iyong pagliligtas at alalalayan ako ng iyong kusang Espiritu. Restore unto me the joy of thy salvation and uphold with me thy free spirit, mga minamahal. Hindi po siya nagpabaya, mga minamahal. Nakakakita po siya na masasakit na salita. Marami siya nagawa, mga minamahal, na kasalanan. Kung titignan po natin mo, kanyang nagpatuloy siya. Hindi siya nasaktan, mga minamahal. Nagpasalamat siya, katulad ng ating kapatid na si Hug. Nagpasalamat, mga minamahal. Sa atin, napapansin po natin, salita lang, mga minamahal. Kunting salita lang. Okay lang, nasasaktan tayo, ngunit huwag natin sundin ang ating sarili. Ang sabi ng banal na kasulatan, susuguin ko ang banal na Espiritu, mga aliw. Ikipag-ugnayan tayo sa mahal na Panginoon, hindi sa ating sarili, mga minamahal, kahit sino dyan, mga minamahal, kundi sa banal na Espiritu, mga aliw, mga minamahal. Ang banal na Espiritu Santo, ang banal na Espiritu Santo na nananahan sa atin, mga minamahal, ang siyang magliligtas sa atin. Huwag natin pigatiin, mga minamahal, ang Espiritu Santo, mga minamahal. Ito, ang pagpapakita nyo po ng 3 bisis dumadalo, nagtatapot po tayo, hindi saganang atin ito, mula sa banal na Espiritu Santo. Mga minamahal, lahat na ito, mga minamahal. Kaya po dapat maging ilaw po tayo at asin ang sanlibutan ito, mga minamahal. Kailangan po ang banal na Espiritu Santo sa atin sa mga humahayo. Kung wala po tayong banal na Espiritu Santo na humahayo, mga minamahal, questionable po tayo dyan, mga minamahal. Hindi natin mapuprusin, hindi natin mapapalambot ang puso ng ating hinahayuan, mga minamahal. Dito po, mayroon tayong mga babasa sa gawa, mga minamahal. Isang pangulong saserdote, mga minamahal, mayroon siyang 7 anak. Ginaya nila, mga minamahal, na magpalabas ng demonyo. Dahil nakikita nila kay Apostol Pablo, lumalayas ang demonyo sa mga apostol, mga minamahal. Ginaya nila, wala silang banal na Espiritu na mahal na Panginoon. Alam kong batid niyo po ito, mga minamahal. At yung masamang Espiritu, yung demonyo na nasa tao, mga minamahal, nagsalita, hindi ko kayo kilala. Kaya, mga minamahal, maging halimbawa po sa atin ito, mga minamahal. Kung walang pag-aayuno, walang panalangin, hindi natin mapapalayas ang masamang espiritu. Hindi natin mapuprusin, hindi tayo magiging mananagumpay sa ating adhikain. Mismo yung mga apostol ay pinagwikaan na masakit na mahal na Panginoon. Pinagsabihan niya, mga lahi kayo ng mga taksit. Ito'y sapagkat hindi nila mapalayas ang masamang espiritu. Ang sabi ng mahal na Panginoon, sa pamamagitan ng panalangin na may pag-aayuno. Kaya, mga minamahal, ito po yung sinunod nila nung sila po ay binabaan na ng banal na Espiritu Santo. Ito po yung pinakabuhay nila. Mag-ayuno, manalangin, mag-ayuno, manalangin, mag-ayuno, manalangin. Kaya sila po yung nagiging mananagumpay, mga minamahal. Ngunit sila po, mga minamahal, ay dumaan sa tabak, mga minamahal. Hindi katulad po natin, mga minamahal,
Nung panahon nila, mga minamahal, ang sabi ng mahal na Panginoon, kung sa tabak ka nabubuhay, mamamatay ka sa tabak. Ngunit sa atin ngayon ang iglesia natin, mga minamahal, ang banal na propita natin, ang kanyang pananampalataya ay sa kapangyarihan, mga minamahal. Kaya makikita niyo po yung tinuro sa atin, nakakapag-cast out tayo ng mga demonyo, mga minamahal. Napupurusin natin masasama, mga minamahal. Ipapatong natin yung kamay natin, mga minamahal, kung mayroon tayong banal na Espiritu Santo, napapalayas natin, mga minamahal. Kapangyarihan, walang buto, walang laman. Ang kalaban din po natin, walang buto, walang laman. Yung mga gadget na yan, walang buto, walang laman. Yung panonood natin sa telebisyon, walang buto at laman. But may kapangyarihan, kunin yung diwa upang purihin mo o luwalatiin mo yung pinapanood, kung ano yung pinapanood mo. Kaya nga sa TV program ng ating beloved Honorable Pastor, may kapangyarihan, ipatuin nyo yung kamay sa TV screen at kayo magsisigaling, may kapangyarihan, gumagaling po tayo. Ganon din po yung kaaway natin, mga minamahal. May kapangyarihan, pakikiayon sa sanlibutan ay pakikibag-away sa Diyos. Tayo po, mga minamahal, lalo na po sa gawain natin, humahawak pa kayo ng cellphone. Hindi bali kung ginagamit po natin sa mabuti ito sa kalooban ng malapay noon. Kung ginagamit po natin ito, mga minamahal, sa walang kabuluhan, wala sa iyo ang banal na Espiritu Santo. Sapagkat ang mag-uudyok sa iyo na gumawa ka ng mabuti sa harapan ng malapay noon, ang banal na Espiritu Santo. Moises, Josue, hubarin mo yung pangyapak, sapagkat ang kinaruruan mo ay banal. Dapat ganun po tayo, mga minamahal. Sa ating lahat ito, mga minamahal. Alam niyo po, si Haring Saul, mga minamahal, napigatin niya ang ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po nilang isa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Naging matuwid po siya sa harapan ng mahal na Panginoon. Nung nagkasala po siya, mga minamahal, mabigat na pagkakasala, hindi po siya sumunod. Yun po yung kapamakan ni Haring Saul, umalis po sa kanya ang banal na Espiritu Santo. At noon siya mikidigma sa Pilisyo, mga minamahal, dahil wala na po sa kanya ang mahal na Panginoon. Siya po, mga minamahal, ay napahamak sapagkat wala na pong banal na Espiritu Santo sa kanya. Ganon din po sa atin. Kung wala na pong banal na Espiritu Santo, kailangan po natin magpakumbaba, mga minamahal. Magpakumbaba, napakaganda. Magpakumbaba lang po, mga minamahal. Ito po yung layunin natin, mga minamahal. Alam ng mahal na Panginoon kung sino yung mga taong aayuan natin, mga minamahal. Tapos na po ang labanan natin, tapos na po, mga minamahal, ang pinili, hinirang ng mahal na Panginoon. Alam niya na po yung mga tao, kahit patay makita niya, hindi maniniwala yan. Kahit siraan mo ng siraan, mga pinili, inirang, hindi magpapakumbaba, alam na po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang hinahanap lang natin, mga minamahal, yung magpapakumbaba at siya pipiliin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa uling araw po tayo, mga minamahal, pamamalakay ng kaluluwa ang tanging nating kayamanan, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po, mga minamahal, wala pong dapat masaktan, mga minamahal. Kung hindi ka pa nagpapasakop sa iyong asawa, wala ka pang banal na Espiritu ng mahal na Panginoon. Kung nag-iisip ka pa ng masama sa iyong kapwa, wala pang banal na Espiritu, hindi ka pa pinasasakdal. Ang siyang nabunga ng Espiritu Santo, ang dalawa pa lang na sa iyo, o 5, 6, 7, may kulang ka pa, mga minamahal. Hindi pa magdadala sa iyo sa langit, sapagkat sinabi ng banal na kasulatan, walang kulubot at kapintasan ang dadagitin ng mahal na Panginoon, ang pupunta lamang sa langit, mga minamahal. Kaya kailangan po natin magkaroon tayo ng takot panginig sa paglilingkod. Nagpupuri ka ba, mga minamahal, kung wala kang kagalakan, wala sa iyo ang banal na Espiritu, wala sa iyo ang mga aliw. Kailangan natin magpakumbaba, tumangis, mga minamahal. Kung paano isang Parisiyo magulgol, tumangis, mga minamahal. Nagpakumbaba, isang taong masama mula sa kanyang puso, siya pinatawad ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun lang po ang kailangan natin, mga minamahal. Kailangan po natin, mga galak, rejoice. The Bible says rejoice. Again, I say rejoice. Kailangan po natin, mga galak tayo, mga minamahal. Huwag natin pabayaan yung sarili. Nararamdaman ko din, nararamdaman nyo. Mga minamahal, yung panlulupay-pay na mo, nilalabanan ko, mga minamahal. Pag nilalabanan ko, mga minamahal, siyempre, andyan na yung habag ng mahal na Panginoon at ipapadama niya. Aalisin niya yung kalungkutan mo, aalisin yung kabigatan ng iyong nararamdaman, dahil nagsusumikap ka. Doon po kikilos ang mga aliw, ang banal na Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggat hindi ka nagtatapat sa pagdalo, hanggat hindi ka lumalayo sa gawaing makasanlibutan, mga minamahal, sinusunod mo pa
mga minamahal, hindi ka pa pinasasakdal. Kurang pa mga minamahal, wag po tayo nga asa mga minamahal na tayo big mararapture maging sa akin mga minamahal. Kaya pinagbubulay-bulay ko araw at gabi mga minamahal, yung araw na ito, kung nakagawa ko ng kasalanan, agad lumuluhod ako, lumuluha, humingi ng habag, sapagkat tayo'y tao lamang nagkakasalamot, hindi natin sinasadya. Ngunit tapat ang mahal na Panginoon, wag lang natin sadyan ating pagkakasala, banal at tapat siya magpapatawad ng ating kasalanan. Kaya nga, sa inyong pagtitipon, nililinis kayo ng banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, na dugo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Paano kung wala ka kapatid, mga minamahal? Paano magaganap ang salita ng mahal na Panginoon sa atin ang mga bagay na ito na nililinis tayo, pinasasakdal tayo sa ating pagkakatipon, mga minamahal? Kung aandap-andap ka, mga minakatulad ng firefly, mga minamahal, ang iyong paglilingkod, wala sa iyo ang banal na Espiritu Santo. Sapagkat ang magpapasakdal sa iyo, mga minamahal, ang nananahan na banal na Espiritu Santo. Kung pinasasakdal ka na ng pag-ibig, mga minamahal, tanggap mo lahat yan, mga minamahal. Wala ka na sa batas ng kasalanan ng kamatayan, mga minamahal. Wala ka na sa loob ng kautusan, kundi magmamana ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Pag-ibig, mga minamahal, siyang kaganapan ng lahat. Hindi ka nasasaktan, hindi ka na sasalita laban sa iyong kapwa. Maging kanino man, natuto ka na magpatawad at alam mo, wala na sa iyo yun, mga minamahal. Talagang pinatawad mo na siya, mga minamahal. Ganyan ang pagpapatawad, mga minamahal mo. Kung inaalala mo pa, mga minamahal, yung tao na yung nagkasala sa iyo, mga minamahal, questionable po tayo dyan, mga minamahal. Kailangan po natin maging katulad ng mga apostol, mga minamahal. Nagbigay ng halimbawa ang ating mahal na Panginoon. Patawarin mo sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. For God so loved the world and He gave His only begotten Son, whosoever believe in Him shall not be perished, but have an everlasting life. Yan po yung pangako ng mahal na Panginoon. If any man being Christ is a new creature, all things pass away. Tingnan niyo po, mga minamahal. Behold, all things become new. Yung po yun, mga minamahal. Makikita natin siya na bunga ng Espiritu Santo sa atin, mga minamahal. Babasahin ko na lang po yung siya na bunga ng Espiritu Santo na dapat po manahan sa atin, mga minamahal. Sapagkat kung nasa atin pa, mga minamahal, wala pa sa atin ito, mga minamahal. May mga aliw na Espiritu Santo, tumangis ka. Mahal na kapatid, ang mga aliw ang siya magpapasakdal sa magpakumbaba ka lamang, mga minamahal. Wala pa tayo, mga minamahal, sa matinding tribulation, mga minamahal. Yung buhay natin, mga minamahal, nakasalalay na dyan. Narito pa lang tayo, mga minamahal, sa mga bagay na salita, mga minamahal, na minsan nagiging mahina tayo, mga minamahal. Kailangan manahan po sa atin, mga minamahal. Ang unang bunga ng Espiritu Santo ay pag-ibig, love, katuwaan, joy. Kailangan mga galak tayo, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kapayapaan, peace. Without peace and holiness, no one can see the Lord. Pagpapahinuhod, long suffering, pagpapahinuhod, mga minamahal. Kahit anong mangyari, magpahinuhod po tayo, mga minamahal. Igalang natin ang dapat igalang, mga minamahal. Kahabagan natin ang dapat kahabagan. Kagandang loob, gentleness, kabutihan, goodness, mga minamahal. Pagtatapat, faith, kaamuan, meekness, pagpipigil, temperance, pagpipigil sa ating sarili. Kagandang loob, mga minamahal, sa ating mga kapatid. Pagtulong sa ating mahal na kapatid. Pagmamahal sa ating kapatid ng katulad ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Magpatawaran tayo upang ang kasalanan natin ay mapatawad, mga minamahal. Yan lang po ang nais ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng ginagawa natin sapagkat inaalagaan natin banal na Espiritu Santo sa pagkatakot sa paglilingkod. Kung bakit tayo naririto, 3 beses po tayo dumadalo. Huling talata na lang po, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, Efeso 4:30. At huwag ninyong pigatiin ang Espiritu Santo ng Diyos na sa Kaniya kayo'y tinatakan hanggang sa kaarawan ng pagkatubos.
and grieve not the Holy Spirit of God, whereby you are sealed unto day of redemption. Yan po mga minamahal. Para hindi natin mapigat yung mahal na Panginoon, magtapat po tayo sa pagbibigay. Madali lang po, napakagaan po yan, basta nasa ating banal na Espiritu Santo mga minamahal. Lagi mong papaluguran ang mahal na Panginoon, basta't nasa iyo ang banal na Espiritu Santo. Magkakaroon ka ng takot na hindi dumalo ng 3 bisis, mga minamahal. Kung nalalaman mong gusto mong palugdan, mga minamahal, kagalakan mo, dumalo ka pa rin ng Bible study na kalulugod. Sapagkat sa pagkakatipon, ang banal na Espiritu Santo laging nasa ating kalagitnaan na magpapasakdal po sa ating mga minamahal. Huwag tayong makiayon sa sanlibutan, mga minamahal. Kailangan natin, huwag natin pigati ang banal na Espiritu Santo sa atin. Huwag tayo, mga minamahal, maghinanakitan, magkaroon ng tampon. Napakahalaga po sa atin, mga minamahal. Ito po, mga minamahal. Ang mga apostolis noon, ang mga magkakapatid noon, sila po yung nagbabatian sa pamamagitan po ng halik, mga minamahal. Nagpapakita ng pag-ibig sa ating kapatid sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Ang Diyos hindi tumitingin sa mukha, kundi siya tumitingin sa puso. Nagpapalakas ng pananampalataya sa bawat nahihina. Kung tayo po, mga minamahal, ang nagbabatian, mga minamahal. Sapagkat kung tayo nagbabatian, mga minamahal, mararamdaman ko kahit sino sa atin pag may bumati po sa atin, mga minamahal. Talaga pong parang napakahalaga natin sa paningin ng bawat isa sa atin, mga minamahal. Ang pag-ibig siyang kaganapan, kasagdalan ng lahat. Pag hindi ka bumabati, mga minamahal, nakakalungkot na bagay yan. Pag uwi mo, malungkot ka pa rin. Bakit? Hindi ka maligaya, mga minamahal, makita mo yung mga kapatid mo na narito upang batiin mo, upang sila lumigaya, mga minamahal. Sa kanyang salita, nagpapatatag ng ating pananampalataya. Ang ating pinakamamahal na Panginoon, ang kaganapan, kasakdalan ng lahat. Kaya wag natin pigatin ang Espiritu Santo, manahan sa atin to hanggang sa pagbabalik. Mga minamahal, may banal na Espiritu Santo na magbibigay ng lahat, mga minamahal. Siyang tutugon ng ating mga panalangin, pangako niya. Mga minamahal, kung tayo magiging tapat-tapat din ng ating Diyos sa Kanyang ipinangako, hindi Kanya pababayaan, hindi Kanya iiwanan ang mga anghel na mahal na Panginoon. Ang siya magbabantay sa atin. Seek it first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Totoo po yan, mga minamahal. Totoo po ang lahat ng salita ng mahal na Panginoon. At dyan na po nagtatapos, mga minamahal, ang kapuran kaluwatian lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mula po sa ating minamahal, ginagalang na magulang po natin ang paggalang na tunay na sila pong naging ating sila po ang tulay kung bakit po tayo kinabagan ng malapan. Tinatawagan na po ang ating beloved elder para po sa praise the Lord po sa panalangin po para sa atin. Ay po lahat mga minamahal ay tumayo at magpuri sa ating mahal na Panginoon. Amen. Sa ating po mga minamahal na mga bisita, kung mayroon po tayong bisita, at tayo po'y tumayo at ating purihan at tanggapin ang mahal na Panginoon. Mabuting bagay at pasalamat sa Diyos at magpuri sa o kataas-taasan sa umaga gabi ibaya ang iyong kagandahang loob at katapatan sa saliw ng laudaan kuyapin at sa makulay na awit ng aking buhay nagaganap ko sa iyong mga gawa ng iyong kamay mapupuriho dakila ang mga gawa mo o Diyos ang isin mo di matalo dakila iyong mga gawa dakila ang iyong mga gawa
magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo o kataas-taasan. Sa umaga at gabi ibahahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa salil ng cloud na kunyapin at sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong magagawa. Magagawa ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y hindi mataro. Dakila ang iyong magagawa. Dakila ang iyong magagawa. Dakila ang iyong magagawa, Panginoon. How great are thy works, O Lord, and thy thoughts are very deep. How great are thy works, how great are thy works, how great are thy works, O Lord. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, napakaganda ng kanyang banal salita. Without you, my God, we can do nothing. Wala tayong magagawa. Wala may pagmalakihan tao. Even everyday blessing that we receive, hindi natin alam kung paano dumarating. But as the word says, without you, our God, we can do nothing. Kung wala ka, wala kaming magagawa. Lahat ng bagay na meron kami galing sa iyo. Alam namin, hindi mo kami pinababayaan sa bawat araw. Marapat lamang na purihin ka, Mahal na Panginoon. Madalas nakakalimutan namin ang mga bagay nito. Pero patuloy mong ipinapaalaala sa amin. Gaano mo kami kamahal. Gaano kami kahalaga sa iyong mga mata. Madalas, mga bagay na hindi namin pinapanalangin, ibinibigay mo. Dahil alam mong ito makakabuti sa amin. Tanggapin mo ang papuring aming iaalay sa iyo, Mahal na Panginoon. Minsan na pa nating awitan ng ating Mahal na Panginoon. Hallelujah. Even praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. How great are thy works, O Lord. Hallelujah. And thy thoughts are very deep. How great are thy works. We love you, Lord. Hallelujah, hallelujah.
great. Ah, thy word, how great are thy word, how great are thy word, oh Lord. Tayo pula dito malangin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan na aming pinagmamahalapin ng Isus. Hindi mo kami pinababayaan. Buhay ang iyong mga salita. Siyang kumikilos sa aming puso upang aming magawa mga kalooban mo sa aming buhay. Wala kaming nais kundi ikaw ay paglingkuran. Abutan mo kami na naglilingkod na may kainitan hanggang sa iyong pagbabalik. Palakasin mo ang bawat isa sa amin. Kami na mga umaasa sa iyo. Huwag mo kami hayaang mawala. Paghawakan mo po kami. Sa panalangin ng aming ginagamit, Manabang Lista, Waldestrada, Alameda. Ay po maminamalamang gagawa. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samo at panalangin. In Jesus' mighty name, amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Sa ating po maminamahal na mga bisita. Kung kayo po'y narito ngayon, may sa ating mga beloved viewers na ating pong Facebook live streaming. Huwag niyo pong hayaan matapos ang banal na gawain na hindi niyo tinatanggap ang ating mahal na Panginoon. Ang pagtanggap sa mahal na Panginoon ay hindi paglipat ng relihiyon. Ito ay pagsunod sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Sa oras na ito, mga minamahal, saan man kayo naroon, itaas niyo ang inyong mga magkamay. Sumunod kayo sa lahat ng aking sasabihin bilang pagtanggap sa ating Diyos na buhay. Sabihin po ninyo, mahal na Panginoong Isus. Sumunod kayo mga minamahal. Mahal na Panginoong Isus. Maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa oras na ito. Nalaman ko kung wala kami magagawa. Nalaman ko, mahal na Panginoon, na may halaga ako sa iyo. So, sa pandalangin na aming ginagamit, may Manabang Lista, Waldestrada, Alameda, ay pang minamalamang gagawa. Humihingi ako ng kapatawaran sa mukha mo na sumpigan sa iyong pagkakasala. Patawarin at linisin ako ng iyong banal na dugo na buhos sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo akong tunay na Kristiyano sa isip, sa salita, at sa katotohanan. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan, sampu ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, in Jesus' mighty name, amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mga mahal sa buhay, nais natin lapit sa malapit, dalawang kamay taas. Amen. Praise the Lord. Maging sa ating mga beloved newcomers, mga newly accepted, tumanggap sa mahal na Panginoon, may karapatan na kayo na lumapit sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa pangalan namin, pinakamamahal pa Jesus, ay sa salita. Kapag aming maramdaman sa atong Espiritu, kami may kapangyarihan palaya sa lahat ng gawa ng kaaway. Sa oras sa pandalangin na aming minamalabang Lista, Waldestrada, Alameda, ang mga minamalabang manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman, TB, diabetes, cancer,
leukemia, cast out in Jesus' name. COVID-19, cast out in Jesus' name. Mga bilipang doubts, mga palulupaypay, cast out in Jesus' name. Mga babagabagi, sickness, cast out in Jesus' mighty name. By the power of narcissism, in the mighty name of Jesus, cast out. Be healed in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo po natin tumayo, mga minamahal. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord, amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, huwag po kayong umuwi na hindi kayo tumatanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng Panginoon. Amen. May mga reglamento yan ipapaliwanag sa inyo lahat ng ating mga beloved in charge for that. At importante ngayon mga minamahal ay kayo po anak ng Diyos at gumaganap sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Huwag po magbibiro mga minamahal. Lahat po muna pinagpala. Sumigaw ng praise the Lord at pumalakpak sa mahal na Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. At narito na po ang ating mga kapatid, Elder Brother Alvin, para po sa ating pong announcement. Amen.